Sa episode na ito ay pupuntahan natin ang isa sa pinakamalapit na waterfalls dito sa bayan ng Labrador, Pangasinan. Dito ay mararanasan din natin ang mag-camping sa mismong bangin na katapat lamang din ng waterfalls. Tara at samahan nyo kami ni Bro JR TV na punta ng Tinakayanan Waterfalls na may kahanga-hanga at angking ganda na hindi pwedeng kumpara sa ibang mga waterfalls. Pero bago namin marating ito ay kailangan muna namin ulit dumaan sa mga natural obstacles. Kaya tara let's at simulan na natin ang adventure na ito. Good afternoon, Labrador, Pangasinan. Waterfalls ang pupuntahan natin ngayon. Sadya talaga natin dito ay si Bro JR. Bro JR TV ng Team Stokwa. Basta tayo nakapunta sa kanila kaya alam na natin yung way paano makapunta sa bahay nila. So, pinapagkas natin itong napakagandang lugar kung saan makikita nyo sa inyong kaliwa ay kabukiran. Pagdating naman sa right channel ay kabukiran pa rin. At matatanaw ninyo ang bundok ng nasasakupan ng Labrador, Pangasinan. Ngayong Aguilar dun yun, yung Daang Kalikasan, yung part na yan. So, liliko tayo dito sa bandang kanan. Napakalapit, napakaganda ng lugar nila Bro JR. Ha? Makakita ng gandang lugar sa preserve kagandahan ng kalikasan. Ganda ng view. Saan ka pa? Sana kayanin ng ating scooter. Ayun o, mukhang busy siya. Alright. Tay! Tatay Fred o, tama tay? Turbine pa sana natin. Diretso na natin. Oo, spot talaga. Oro spot lang. Ay, sa bagay kung babalikan tayo. Paano eh? Doon sa post na. Sa pool? Tinakayanan. Oo. Tinakayanan. Talagang coffee king talaga si tatay, oh. Yung pinakamalakas nating nakasama sa ano, sa takadang natin. May part 2 pa yun, tay. Oo. Sama ka uli. Ayun. Pero paklate na tayo, di na tayo magbibit-bit ng gamit. Dadong wado eh. Kung mag-aalis tayo, magkaroon na tayo ng lutong pagkain. Oo, itong pagkain. Papalit tayo ng motor. Papayaram ni Bro JR yung isang microbike niya. Pati testing natin. Yan, ang dami nang gagaling dyan. Ano naliligo dyan? Nakit na, ano mo na? Hindi pa tayo. Nakita ko lang sa Facebook, pinakita niya sa akin. Pero ngayon pag gantong araw, walang masyado. Oo, pero Maganda yung... Yun mga idol. Oo. Bago ako ah. Ganda ng tunog. Alright. Ginagamit natin ni Bro JR yung kanyang MMC na microbike. Ganda ng tunog talaga oh. Bago ako ah. Bro JR, pinagamit niya sa atin itong kanyang MMC na microbike dahil meron kami tatawirin na ilog. Ayun, sulit ang tunog. Ayun o, ligo no, limang naliligo na no. Wow. Ha? Ganda oh. pero doon tayo sa rooftop.
yung ano, backdoor. Pansamantala, bababain muna namin dito yung falls na nakita namin. Ganda yung ano dito eh. Medyo pababa lang. Tapos yung motor maiiwan dyan. Pababa yung lugar. Oh, wow! Sarap magsabit ng hammock dito. Wow! Ang ganda! Kita nyo yan? Diba? Napakaganda. Yun oh. Sarap tumalon dyan. Isa lamang yan sa mga waterfalls dito. Napupus. Ang ganda oh. Grabe. Ganda oh. Yun oh. Diba? Diba? Dito magsabit ka ng duyan dito. Oh. Diba? Diba? Oh, Bro JR. Dati Tatay Fred. Diba tayo? Grabe itong mga lugar na pinapakita sa atin ni Bro JR ah. No? Oh. Diba? Napakita ko sa inyo yung 360 view nyan. Pwesto tayo dito. Ganda dito. Diba? Team Stokwa.
Oh! Sa mga pinagmamalaki ng Labrador Pangasinan, itong napakaganda nilang waterfalls. Oh? Ito, diba? Meron pang kuweba dyan bro. Dito? Doon, banda ron, may gate doon. Pwedeng matulog din doon, pero delikado pag kami kasi hindi natin alam kung... Baka pero rumaga sa maganda. tubig eh. Oo, maganda doon. Yung ganda maghamok dito, may pagsasabitan ka ng mga hamok oh. Pero mas maganda raw yung isang spot doon, sabi ni Bro JR. Sa bandang taas pa. Pinakita niya lang tong ano natin, nag side trip tayo dito. Pero dito pa lang oh, talagang mapapahanga ka na sa ganda. Tara. Dito tayo sa taas. Grabe. Kita niyo yan? Ay! Sige! Ganda. Ba? Takil na yan ah. Gilid bro, gilid. Dito lang na part, dito lang na part. Medyo mahirap talaga. Opya. Hindi tayo pwede kumumba rito. Hindi ko makita yung ano eh. Oh. Rico. Buhay ito ah. Grabe. Bro, taas baba. Muntikan ah. Dulas. Oh, kumalong na tayo dito.
Ha? Dati itong dam ko kasi ito. Kasama yan. Yan na lang natin, kain. One, two, three. Sabi kong init. Ang init! Tulas talaga. Ibang gulong bro. Oh, one. Yan talagang hanggang dito pa rin Right. Ay ko. Ibig sabihin bro. Kailangan na namin maglakad pababa. Naiiwan muna namin. Ito yung ginamit natin na microbike. Sila Bro JR. Ganda, lakas. Sa river crossing oh. Ubuy kami ni Kuya dyan. Ano kami. May kasamang trekking. Ang gagawin namin ngayon. 1, 2, 3. Yun. Diba? Minsan ang buhat. Buti na lang may helmet tayo. Yung nagbababain namin ilog. Oh, kakaiba yung agos dito ah. Basta-basta pwedeng madulas dito. Kailangan natin baba yung gamit natin. Hirap makipagsapalaran. Baka sa bangin tayo pulutin eh. Wapya. Ay. Grabe. Backlight. Ganda. Ganda. Tayo mas okay doon. Tatawid pa tayo? Yun. Tatag din sa wakas. Taas ah.
Malalim dun, oh. Sarap tumalon dun. Kasi dun naman pinakamalalim, sabi ni Bro JR. Diyan magaling ng flash flood habang naliligo ka. Kaya dapat alerto rin. Namin ngayon dito, diba? Yung waterfalls nandito lang sa baba. Naririnig nyo yung baba nung niya, tubig mula sa taas. So hindi naman masyado maulan eh. Ang ilan nga lang talaga ng pagkabasa namin dito ay yung angge na nagmumula sa waterfalls na bumabagsak. Lakas yung agos yung tubig. So si Bro JR nag-ano na siya. Salukuyan na siya nagluluto ng hapunan namin. Tuyo at itlog. Sarap kumain na ito. Basta ako nagpapainit na ako ng kape namin. Alam nyo naman na yan ang libangan namin ni Bro JR, ang magkape. Wala pa ng signal sa lugar na. So, kami yung kauna-unahang mga tao na sumubok na matulog dito ng gabi. Ayon kay Bro JR, wala pa rin natutulog dito or nag-overnight. Bukas, mas makikita natin na mas maganda yung waterfalls. Sahan natin na sana mahina na yung ulan sa taas para humupa na yung lakas ng agos. Kasi nakaka-apekto yung hangin niya dito sa ibaba. Sana mapaliparan natin ang drone. Ang aming pagkain ngayon. Kape. May dagang itlog. May balok at tuyo. May itlog na maalat. Tapos pakain kami ng nakatayo. Yan. Kain muna kami. Dito na tayo sa pinakagilid ng turf natin. Sa kabila nito yung yung falls. Dito kami sa taas. Bali yung pinagkapitan ng shelter namin is sa mga sa medyo slope yung area. So may pagkabangin. Tapos si Bro JR yung shelter niya. Lagay sa akin sa ron. Doon kami nagluto sa baba. Doon kami nagluto. Bali ngayon, ayan, nakasabit yung mga gamit natin. Ngayon yung bag natin, nakatali pa yan para lang hindi malaglag. Kasi kanina nagugulungan yung mga gamit ko sa baba. So sana hindi lang umulan kasi medyo nandito tayo sa dulo na hindi lang Pali naririnig ninyo is yung ng falls yan, yung bagsak ng tubig ng waterfalls. So bukas mas makikita natin na mas maganda yan. Paalam na muna kami. 8:30 na ng gabi. Ito na yung pinakamaagang susubukan nating matulog. Good night everyone. Napakaganda ng falls. Tapos bababa kami dun.
Yan, dito kami nag-tent, oh. Yan. Yan mga idol. Dito kami nag-tent si Bro JR. So ngayon, papack up na muna kami. Baka kasi umulan eh. So, nag-overnight lang tayo dito. Saka tayong balak mag-stay na maghapon ulit. Yan. Yan yung style ng tent natin. Nasa bangin. Yan. Dapat matibay yung pagkakatali mo rito. Importante sa lahat kung pumunta tayo sa ganitong mga lugar, na natin na malinis yung lugar, dapat yung mga basura natin bibit-bitin din natin bawi. Wake up late, the sun still shines. Left your keys, that's just fine. Take a breath, no need to fear. Shake it off and smile right here. Riding boots natin. No stress, oh cheers. Let go your worries and your fears. Life's too short for frowns and tears. So dance it out with no stress, all cheers. Rain might fall, the sky might gray, but your good vibes light the way. Laugh a little, spin around, make your joy the loudest sound. No stress, oh cheers. Let go your worries and your fears. Sing it loud for all to hear. We're living now with no stress, all cheers. Snap your fingers, tap your feet. Troubles walking down the street, but we're dancing, smiling wide, 'cause happy's what we feel inside. Ba ba ba. Ooh yeah. No stress, all cheers. No stress, all cheers. Let joy echo through the years. Come on, bring the party near. With hearts so light, we got no stress, all cheers.
us all. Cheers. Ito yung pinaka waterfalls, yung pinaka main. So, ganda yan. Tapos dito kami nag-spot ni Bro JR sa taas.
makikita nyo rito, merong inilagay yung nagrupo ng mga bikers. Naglagay ng karatula yung Lingayen Pajackers and Runners Club or Lipad ng basura mo, hakot mo. Malamang sa malamang aware din sila kung ano yung nagiging kalagayan ng mismong perimeter nitong falls. Pagpunta namin ni Bro JR dito, ang dami namin nakita na mga basura, lalo na yung mga pinagamitan ng mga plastic bottles, mga plastic ng chicherya, saka mga bote ng alak. Pero sana maging paalala sa mga nagpupunta rito na maging responsable tayo dito sa lugar, na ano man yung mga dala natin, lalo na pagdating sa mga basura, ay please lang paki-uwi natin. Kasi maswerte tayo dahil meron tayong lugar na napupuntahan na nito, no? Dahil minsan maganda rin na yung mga LGU natin, nagkakaroon sila, lalo sa tourism office, nagkakaroon sila ng environmental fee. Maganda rin yun na naghihigpit yung LGU, yung mga LGU natin, no, local government unit. Kasi mas napapanatili nila yung kagandahan ng lugar. Tapos maganda tong lugar eh. Huwag nating abusuhin kung ano man yung nadatnan natin dito na natural beauty niya, na natural na ganda ng lugar, ay sana pag umalis tayo ganun pa rin. Kasi hindi na kaming mga sa grupo namin na mga nagka-camping, kasi yung talagang hilig namin eh, iniiwasan talaga din namin na mag-iwan ng basura, lalo na yung mga hindi nabubulok. Yung mga pinagbalatan siguro ng pwede yun eh, mga pinagbalatan ng gulay, pinagbalatan ng prutas, okay yan kasi nabubulok yan eh, magiging part ng yan eh, ng lupa. Pero yung mga plastic bottles na hindi nabubulok, please lang pakihakot natin. Hindi magigpit yung natin eh, yung LGU, yung mga LGU natin, yung barangay na nasasakupan nito, kahit hindi magigpit, sarili lang natin eh. Kung may disiplina tayo, maging mahigpit na tayo sa sarili pa lang natin, na iwasan natin ang pag-iiwan ng mga basura sa ganitong lugar. Hindi namin kayang hakutin yan ni Bro JR ngayon, no? Gustuhin man namin hakutin, pero napakarami. Wala kaming nadala na sako, kahit man lang mabawasan man lang sana namin. Pero maging paalala sana sa inyo itong video na ito. Actually hindi ko na ipo-flash yung yung mga basura na nakita namin, talagang nakakabahala yung baka sa susunod hindi na ganito ang madatnan natin dito kapag hindi natin iniwasan yan o hindi tayo naghigpit pagdating sa kagandahan nitong lugar, pagdating sa mga basura. Baka sa susunod puro basura na lang yun nandyan, hindi na tubig. So ang pangit naman, no, magdadive ka tapos tatama yung ulo mo, masasabitan ka ng plastic, may bote na tatama sa ulo mo, diba? Ikinabang tayo, dumadayo lang tayo dito sa lugar na to, kahit na taga rito ka mismo sa bayan ng Labrador, dumadayo ka pa rin dito sa lugar na to, ito sa mismong lugar na to ng waterfalls, no? Kaya sana naman maging disiplinado tayo pagdating dyan. Ito yung paalala lamang sa bawat tao na pupunta, hindi lamang dito sa mismong lugar na to, kundi sa lahat ng lugar na tanging kalikasan lamang idadat na natin. Igalang natin yung kalikasan, igalang natin yung lugar. Yung mga kalat natin, hindi natin. Maraming salamat sa pagsama niyo sa amin ni Bro JR sa napakaikling adventure natin. Anong microbike na tong dala ko